sa kong utok. Yan ang makamawa ko sa mga istorya sa kalibutan. Tungod anang wisdom nagyatag sa Diyos kanako didto kanini Solomon. Bahala na di mo too. Wala ko magpatuo ninyo. Basta kinin akong pagsangyaw, wisdom kani. Unang walay nakakaplag sa gingharian sa Diyos. Bisan pagka ng Santo Papa, wala makakaplag kay walay siya wisdom. Wala siya kaalam. Nagyatag sa Diyos. Hindi ninyo anak pagpangita. Ako nagtago-tago ko din noong kumusulti. So daghang nakasala ka na ako. Ipadadaan ko din ko sa katao nung patay na ako. Asa siya karon nasa City Hall. Kay magpatambal sa City Hall. Ambo pa ko siya tinuhan na ng tawana. Kinsa kay gasugo niya. Nagpatyon ako. Nilintian ka na sa gikilatan. Mga kaigsona, no? Ako nang ito ganin nyo. Ang akong pagkatao kay daghang na tingala. Huwag din magkakaplag sa rin sa Diyos. Bisag ka ng Santo Papa. Huwag din nakakaibalo. Tapos tinangluya kayo ninyo, ang Katoliko Romano. Kung atong usayon, hindi pa na lang kunyo sa tanan ng mga pare. Hindi man patuloy ninyo ang Santo Papa. Mga pana ako kaninyo, Katoliko Romano. Kung saan adlawa ka ng Biri Santo. Ibali ko ninyo. Kung saan adlawa ang Biri Santo. Imo na ihusay. Ato husayon ng kalibutan. Kaya ang kasamukan karon o sa tanan kanang adlaw ng papahulay. Kaya ang sa Katoliko, Domingo, ang sa Sabilista, Sabado, muna kulit, Sabado. Sayop ang Katoliko Romano kay pagano ka na nga pagtuho. Tungod kay kadto si Constantino, pagano ka to nga tao, dito Katoliko Romano. Sa dayon ng kamatay, diha siya ni dawat sa Katoliko Romano. Pero patay na. Kay pagano kanto siya, maunang ka ng pagtuo sa Domingo, yan ni Constantino nga pagano. Di mo maulaw na. Makaulaw ka na. Kamo mga pare, kamo mga Katoliko Romano, makaulaw. Dali, ato husayon namin kalibutan. Sa rin nabi mo husayon, muna akong patubag ninyo. Kamong mga kardinal, kung saan adlaw ka ng Biyernes Santo. Ibaga ninyo ako. Kung saan adlaw ka ng Biyernes Santo. Kaya hindi makaibalo sa adlaw may papapulay. Kaya mo ang husay. Ibaga ninyo. Manong magbadlis mag-Merkulis. Ibaga ninyo. Kung saan adlaw ka ng Biyernes Santo. Ibaga ninyo ka na. I-publish ninyo. Isunto niyo sa radyo. Baka ng Biyernes Santo, Sabado. Sabado ninyo ng Biyernes Santo. At pagkaugbahan Sabado, Domingo man. Kaya yung pagkautukan niyo. Busy ka to, yun yung pag-studio. Huwag mo kayo balo kung sa Biyernes Santo. Baka nang ugma sa Biyernes Santo. Sabado man. Ang sasulti sa kasulatan. Sa diha, nilabay na ang adlaw na ipapahulay. Nasa ato pa, ibanag-banag ang naunang adlaw sa simana. Nilabay naman ang Sabado. Kung ang ganang adlaw, Domingo. Noon sa mga pag-ano na mo. Mga pag-ano. Nang terno ba ka mo na ano. Bisag mga gwapo mo mga sinima. Mga interno ka mo. Kaya misod kayo ang kalibutan.
tulog ka basin sa mga Pilipino, duha ang patyon. Kusore, mabilin. Hindi may patyon, ani, ka ng mga pagano. May nagasamok-samok sa kalibutan. Baling sanukan ng kalibutan. Yawayan ka ng usakadal, wala mahisabti. Wala kasabot sa Jessica, tuwing ilang eskwela.